Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill. By Vice Governor Dennis Pineda, promoting youth and community development through sports. Narito pa rin tayo sa UCAAP2018 sa Seniors Division kung saan nagtutunggali ang Don Honorio Ventura Technological State University at Systems Plus College Foundation. Lamang ang Honorians ng 2 points sa score na 39-41. Nung first quarter ay lamang na lamang sa 17 points ang Panthers pero dahil sa kanilang absolute defense. Ibig sabihin nahabol ng Don Honorio Ventura Technological State University ang score dahil sa pagbawi nila sa depensa nitong laro. At yan ang update mula dito sa first half ng UCAAP 2018. Third quarter na tayo. DHVTSU basketball. Inbound na number 6 kay Morales. Inaras na number 4. May high pick siya. Sa 3. Tumiro sa 3. Short! Recover ng Systems Plus. Garcia. Behind the back. Pero magandang depensa pinakita number 3. Garcia, babane. Wala pa rin. Rebound, nagagawan. Pero still, Systems Plus basketball. So, play number 3 ang tawag ng Systems Plus para sa inbound. Ang ganda ng cut. Pumasok. So, deadlock ulit tayo ng 41. 6 kay Francisco. May double team sa number 6. Ang ganda ng assist sa number 3. 0. Garcia pa rin. Humingi ng isolation. Pinasa 18. Garcia lumayap. Wala. Sorry, miss. 6. Ramirez. 4 shot. Pumasok using the window. Garcia again. 18. Lumayap. Ginamit ang kaliwa. Pumasok. Francisco para sa inbound. Morales. Pinasa sa number 3. Libre ang number 9. Wala. Pero may putback ang number 10. Chua pa rin. May hawak ng bola. 11 sa 3. Bang! Garcia 3! Sa number 3. Morales, spin move. 4 shot. Naribang number 3 pero may foul. Foul on number 21. Sa ilalim sa number 3, may double team. Francisco. Pumasok na naman. Offensive foul. Number 6 para sa inbound. Tapik ni Garcia. 6. Handoff kay Morales. Tumira sa 3. Wala. So last touch ang number 21. Substitution, number 21 out. Morales, kumay sa press, nawala ang bola. Naagawan ni Garcia, spin move. Pasa sa 0. 4 shot. Put back, wala na naman. Nakakuha ng number 9. Number 9 ang W. May triple team. Pasa kay Morales sa 3. Shot!
Nakakuha ng number 3. Number 3, binigay kay Morales ulit. Pumegang number 9. Wala. Rebound ni Francisco. Wala pa rin. Systems Plus ang nakakuha ng rebound. Nakakuha ng DHVTSU number 9. Number 9. Dumidire-diretso. Francisco Black. So, Systems Plus basketball. Number 9. Minamadali. Naiwanan ng mga kalaban. Pumasok. Ramirez. Wala. Francisco, wala pa rin. Nawala ang bola. Number 9, outlet K0. So magandang depensa. 0. 12. No post play, wala. Boy shot tayo. Francisco naagawan. Garcia crossover move. Lays up. Malakas. Francisco na naman. Morales 2-on-1. Touchdown! 12. Naagaw na naman ni Santos. Lumea for shot. Pero may foul. Foul number 12. Hus. Dose ng Systems Plus. Binigay sa 11. Binigay sa number 18. 18. Pasa sa number 9. 9. Binigay sa 18. 9. Give and go. Pumasok. So parating yun ang play ng dalawa. 9 at 18. Francisco. Lumea pero may blocking foul para sa number 12. Santos para sa inbound. Ang ganda ng pasa pero wala. Francisco na naman. 9. 9 na naman. Lumea. Putback ng number 12. Number 1, Kalas. Binigay kay Francisco. So, Kalas. Binigay na kay Morales. So, orchestrating the play, Morales. Morales, humingi ng pick kay Francisco. Tumira sa 3. Bang! Francisco, 3! Number 9 na naman. Lumea. Pumasok. Santos. Binigay kay Francisco. Francisco pa rin. Morales, number 30. So setting the play, humingi ng high pick. Morales pa rin. Morales may double team behind the back. 5 to shoot. 12 pumiit. 12 pa rin. Pero traveling ang tawag na ref. Substitution. Zero. Ginugulo ni Morales. Hand off kay number 11. Number 11. Sa gitna sa 18. Pumihit na wala ang bola pero na-recover ng number 0. Pero may foul. Foul on number 14. 0. Binigay kay Garcia. Number 11. Pumay sa press. Crossover move. Nasundot. Nakakuha ni Kalas. Kalas side step layup. And 1. Basket count. Foul on number 11. Tatlo ka na, Garcia. Offensive rebound ng number 12 mula. Offensive rebound na naman ni Kalas. Kumake sa 3. Short jumper. It's good. 6 na ang kalamangan ng DHVTSU. 9 malakas. 18 for the putback. It's good. Kalas.
Traveling. Naagaw ng number 7. Touchdown. Ganda ng defense ang pinakita doon. Garcia. Wala na naman ang bola. Substitution, Morales out. Dosa, sa number 25. 25. Wala. Tapik. Domingo, inbounding. Pinasa sa number 25. Pinaras to Chua. 25. Pinasa na wala. Garcia for the inbound. Chua. Number 4. Dumire-diretso. Ochoa pumasok. So, number 14. Binigay pero traveling ang tawag sa kanya. Garcia. Binigay kay Ochoa na naman. Blanca. Garcia, pero may foul. Foul na number 1, Canlas. Garcia sa 3. Bang! Garcia 3! 7. Binigay sa number 25. Pinasa kay Francisco. 4 shot. Recover ni Garcia ng Systems Plus. Binalik kay Chua sa 3. Wala. Ochoa for the putback. Time out. Dabsu. And last for the inbound. Santos may double team. Nawala. 0. Wala. Sorry, miss. Canlas. Pinasa sa number 10, Francisco. Side step. Nawala ang bola. Francisco pa rin. Wala. Nakakuha ni Garcia. Garcia pa rin. Pinasa kay Zero, pumake, left-handed layup, wala. Agawan ng bola, pero may tawag. Inbound play ng Systems Plus. Nakuha, what a bad pass. Canlas, binigay kay Morales. Tinira sa 3, short. May tapik. Last stats ang Dabsu. Garcia. Binigay kay Chua. Number 4. Behind the back dribble. Nawala. Dabsu basketball tayo. Sabi ni Rep. Costly turnover na naman para sa Systems Plus. Canlas. Kay Santos. Inaras ni Garcia. May double team. Santos. Morales. Francisco. It's good. Lamang na naman ang Dabsu ng isa. Siete. Pumiyet. Wala. Francisco pero may foul. Foul number 7. Penalty.
Pangalawang free throw ni Francisco. Wala. Nakuha ng 18. Systems. Binigay. Alley-oop pass. Wala. Inbound play para kay Garcia. 7. Tumira sa 3. Short. Rebound tayo. Nakuha ni Caldas. Caldas. Binigay kay Morales. Morales. Morales ulit. Morales ulit. Santos! Counted tayo doon. 66-63. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill.